Hello guys! Welcome back to my channel. Sa video natin ngayon, i-share ko sa inyo kung paano nga ba i-enable ang full screen gesture sa inyong Xiaomi device na naka MIUI 12. So guys, ang gamit ko nga palang phone ay Xiaomi Redmi Note 8 na naka MIUI 12.0.4. Maaring ang settings ninyo ay iba sa settings ng nasa akin, pero in this demo, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nasa settings ko. So, let's start. First, punta tayo sa settings. And then, hanapin ninyo yung additional settings. And then, full screen display. So, dito makikita nyo na may pagpipilian na buttons tsaka full screen gestures. So right now, naka-buttons tayo. Ito, makikita ninyo sa ibaba. Meron tayong mga navigational buttons. I-select natin ngayon ang full screen gestures. Merong magpa-pop up na learn gestures. Learn what gestures you can use for system navigation. So, let's learn. Tingnan natin yung tutorial. So dito, you can perform these actions using gestures. So, ang magagawa mo daw is go to home screen, open recents, and go back. So, let's learn ulit. Dito, meron siyang demo. Dito guys, sabi, go to home screen, swipe from the bottom quickly. So, tatry natin. Ayun. Tapos naman, to open recent apps, swipe from bottom, and pause. So, tatry natin siya. Ganon. Para naman sa go back, swipe right from the edge. Ayun, bumalik siya sa... And then go back, swipe left from edge. Ayun. So, ganon lang guys. And you're ready to rock, sabi niya. You can switch back to using buttons in settings, full screen display. So, click natin tong I'm done. So, ayan. Naka full screen gesture na tayo guys. So, ganun lang guys. And kung gusto niyo namang i-revert back dahil hindi niyo nagustuhan or naninibago kayo, go back lang to settings. Click natin tong settings. And then, additional settings. Then, full screen display. Click natin tong buttons. And boom! Bumalik na yung ating mga navigational buttons. Balik tayo sa home. Ayun lang guys. Please like and share kung nagustuhan ninyo ang video na ito, and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga uploads. Salamat!